This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat. I'm your host, Ray Oroson. Magkakapiling po tayo dito. Pag-usapan natin sa loob po ng halos isang oras ang issue na pinili namin para sa gabing ito. Marami nakikinig kayo at nababasa nyo sa mga dyaryo at sa mga TV cast na ilang bangko ang tinamaan dito ng fraud pero hindi hinold up except from within. In other words, ang grafting and ang corruption nagmula sa loob ng bangko kasi merong ilang mga tao sa bangko, hindi natin masabi kung ilan, ang nakikontsaba para mailabas ang pera na hindi naman sa kanila. Diba? Ang guest po natin sa gabi ito, wala nang iba kundi si Dr. Nelson CELIS. Siya po ang chairman ng Cybersecurity Consulting Hub and Alliances. CIA. O Chichia. At saka dating presidente po siya ng Philippine Computer Society. So marami siyang nalalaman po sa computer. Kasi po ngayon, ang lahat ng karamihan ng mga commercial banks are all operating to some extent or another a computer system to handle their daily transactions, to close their books, to do all the accruals and yan. Puro mga naka-computer na yan. So dito, naalala ko dati, mga panahon pa namin doon, yung mga computer noon, kung kalalaki, kailangan pa special flooring, etc. Tapos you use yung papel na may mga cards to let it run through the computer. Ngayon, maliit na ano na lang, keyboard na lang, tok, boom, tapos. It is the age of speed. Inanyayahan din namin dito si Dr. CELIS para makuha din ang kanyang ideya, ang kanyang opinion kung gaano kalaking kapinsalaan ito o peligro ito sa ating financial system na nababawasan natin pagka nagkakaroon ng aberya, kalalaking amount. Di ba itong huling nangyari dito sa sa isang bangko, 900 million. And some say na, hindi pa yan ang lahat yan. Baka yan aabot ng 2.3 or 2.4 million. Bigla namang namatay sa dyaryo. Hindi na nireport, hindi na pinalalabas. Siguro, ang niidea doon ng central bank, ayaw namin palam sa tao ito, baka mawalan sila ng kumpiyansa sa mga bangko. Pero sa akin, ang attitude ko about a problem is I'd rather the people know about it. So long as I am going to go and solve it. Or that I can solve it. At ano man ang mangyari dito, ano man ang solusyon dyan, kailangan pa din ang pagmamasid ng tao, di ba, Dr. CELIS? Tama po yun. At yung nababalitaan po natin, yung sinabi nyo, 900 million, tapos muntik na maging 2 billion or something. No? Oo. Marami hong pwedeng causes kung bakit ito ay nangyari. It can be systemic. Ano ba ibig sabihin ng systemic? Systemic. Hindi maganda yung sistema sa loob. Hindi naman po. No? So, ibig O sabihin, kulang. Pwedeng kulang o may problema doon sa sistema o doon sa computerized system. Tsaka may problema sa tao. And sa tao. Kasi doon sa security ngayon ng mga computer systems, globally, statistically, pinag-uusapan yan 80% internal yung problema And yung the rest of the 20%, ginagawa ng mga hackers.
So yung nagpe-penetrate doon sa mga sistema ng ating mga computer system. Or At papasok sila. Katulad nung gawa nila. nangyari, for example, sa Bangladesh, yung 81 millions na niremit sa RCBC dito. Yan, yung mga ganun po, no? Pero yung iba, 80% internal, no? Oo. Internal, ibig sabihin, ginamit ang computer at saka yung taong involved doon sa pagkaka-transfer o pagkaka-withdraw ng It's not pera. a way of hacking. That's also called security breach. Simplify na lang ho natin. Minsan ho, ang hirap mong translate yung hacking. No? Siguro sabihin na lang ho natin security breach o nagkaroon ng kahinaan doon sa sistema, kaya ito ay napasok. Nakalusot. So, yun, maraming weaknesses o kahinaan ng security ng isang computerized system. Kahit current account, savings account system, ATM system, loans account system. Maraming mga butas yan tinatawag yung mga backdoors. Lalo-lalo na kung yung gumagamit ng sistema, administrador o administrator o merong access do sa computer system na napakataas ng access level, no? Pero hindi ba nakakagawa ng software na para ma-audit yung mga inaaprubahan? Kasi yung mga inaaprubahan are those that do not comply. Merong counting diferensya o merong counting kaibahan that is not covered by the rules that cover 95% of the transactions. So, wala bang software na makikreate dyan para magkakaroon ng signal yung transaction na ito may kakulangan dito? Pwedeng gawin yun. Kasi monitoring lang naman yun. Kunwari, magta-transfer ang isang administrador o isang head ng isang departamento, no? At ita-transfer ito sa isang account, magkakaroon ng threshold at magkakaroon ng signal, or at alert. least dapat. Kayang gawin yun ng software, no? Kayang gawin ng software. Kasi sa akin, ang tingin ko dito, Doc, ganito, no? Hiwalay natin yung transaksyon. Okay. Yung isang nagmumula sa labas at yung isa na puro dito lang. In other words, dito nag-umpisa, dito natapos. Okay. Kasi ibang mga tipo ng transaksyon na yan at ang paraan ng pag-handle niyan internationally na kailangan natin din mapag-isipan at matingnan. Correct. Alright. Tingnan natin, kasi ang tanong ko dito is, when we try to assess the risk sa mga bangko ng hacking or internal connivance or use of your internal system, anong assessment mo? How sophisticated are we in creating defenses for malfeasance or wrongdoing? Let's say, unahin natin sa domestic transactions. Well, kung cyber defense or yung pagpoprotect ng ating mga sistema, dapat yun merong regular audit. Merong daily, merong instant, merong weekly, merong monthly. Semi and annual. Oo. But is that happening, do you think, with all of the major banks? Well, sa aking palagay, kasi itong pagkakaalam ko, may IT governance practices sa mga bangko. So, ibig sabihin ng IT governance, parang yung corporate governance, IT governance, meron silang way ng pagmamanage nito mga computer systems na to. At meron silang control points. But how good, in terms of its sophistication or ability to detect a fraudulent transaction o yung transaction na hindi dapat o hindi tama, para ma-detect ito at ano ang time gap sa tingin mo na dapat na mag-prevail dyan? Same day? Next day? Dapat yun instantaneous ganito I yun was hoping you'd say that. Kasi may mga risk managers sa mga bangko. May mga compliance officers. At mayroong mga auditors yan. No? At saka mayroong mga system administrator. Yung mga IT department nila. Dapat itong apat na ito, nag-uusap ito. At para ma-detect ito instantaneously. Madaling ma-detect yun Kunwari, assuming na lang, isang head ng isang bangko, nag-transfer sa gano'n. Paano siya nakapag-transfer? Dapat nakuha na yun sa sistema. Alam mo, normally, ito maybe before the age of computers there, no? Kung merong isang transaksyon na hindi ayon sa normal,
Merong kailangan mag-approve eh. Correct. At yung approval na yon will be, makikita mo at meron siyang pipirmahan doon na i-initial lang sasabihin, okay, go ahead. Now, is that detection, for example, not possible to program? So at least makikita mo. Kaya ng program yan. Oo. Kaya lang, pagka ang nag-access nung program, nandun sa taas, Hindi. highest level of access, Hindi. Wala ka na magagawa doon. In other words, kung yung namumuno ng transaction doon, inaprubahan yun, then he has that authority. Ang tanong ko sa iyo dito kasi ganito, no? Normally, kung ako lang, hindi ko na sasabing sino man. Kung ako namumuno ng bangko, itong transaction na iyo, may question mark ito. Sa lagwan ng pirmahan kayo, sabihin ko, sige, aprobahan mo na. Bahala, go ahead. It becomes simply one person's word against the other. Kasi kapambira ka makakakita ng lower rank na magsasabi, hindi sir, hindi sir lang mumuna. Kung hindi ko itutuloy. yun doon lang sa tellering, no? Sa over the counter. Mag-withdraw ka. Kunwari, 1 million, limit mo lang ganito. Ma'am, sir, override, di ba? Dapat may ganong sistema. Kaya lang, pagka ang binigyan mo ng access level, yung isang department head na pwede mag-transfer ng ganito ngayon, makakawala. Not unless meron kang control. Katulad doon sa tellering, pumunta ka sa isang branch, mag-withdraw ka na ang laki-laki, nasasabihin ng teller, override please. Dapat may ganong sistema na ito pa lang si department head, magta-transfer doon. Kailangan merong alert. Hindi siya po pwedeng mag-transfer basta-basta doon. Okay. That goes to when the transactions are covered by a check. Yes. Madali yan because you can always signature verify. Correct. You can verify the signature of the client that signed it, and if the verification is positive, then you can go ahead with the transaction. Yeah. But there are also, regardless of who signs, absolute limits for encashment, let us say, or for transfer of funds, which can help the bank to verify if that transfer and that encashment is legitimate. Correct. Okay. Yung ibang bangko ginagawa yan. Palagay mo kung mag-i-issue ka ng cheque na medyo malaki, hindi naman kailangan ng kalakihan eh. Alam mo, ginagawa ngayon ng ilang bangko, hindi ko alam kung gaano kadami. Wala naman akong ilalagay na ganung pera. Tatawag muna, sir, for confirmation. So, you text back or you call back and say, yes, go ahead with that transaction. I authorized it. So, ganun ang paraan. Yun, anticipatory yun. No? And that is in excess of the normal na mayroon ng firma, na verify na yung firma, kino-confirm pa din. Kasi alam naman nila ngayon, alam mo, marami na ring mga counterfeit. Yeah. So, doon dumadaan ang pulisiya or yung policy ng bangko. Oo. So, ano ba yung policy ng bangko? No? So, yung bang policy ng bangko na inaalaw ba ang pagta-transfer ng ganito dito sa isang ganito? Dapat yun, mahigpit ang bangko. Usually, you have to go up a chain of command. Eh. Yes. Pag ganitong halaga, dito lang, pwede na. Pag ganitong halaga, dito, pwede. Pagdating sa halagang ito, puntahan mo na yung presidente. Correct. Para ma-regularize yung transaksyon. Kaya lang, pagka ang sistema, walang ganong control, makakalusot. So, kailangan merong ganong polisiya o may control mechanism na merong pang approval ng presidente. So, hindi siya makakalusot. Well, the question that I have here is, if the state of the art in terms of defensive controls, etc., and prevention of malfeasance is weak, anong ginagawa ng central bank? Well, that's sa supervision yan eh. Supervision and examination. Oo. Dapat, I believe, malakas yung grupo nila doon dahil they do examination every now and then sa bangko. Okay, so, pero kung hindi sila well-versed sa mga software or other electronic programs that have to do with that, how will they assess?
Of course, yung internet banking, bago lumabas yan sa ino-offer ng mga bangko, dumaan sa kanila. Ang sabi ng central bank, ito yung mga polisiya, no? Bago ka makapag-offer ng internet banking. So, checkin yan. Pero pagka hindi ka nagko-comply sa ganitong circular order, hindi ka pwedeng magbigay ng kanilang service na internet banking. So, I believe, sa akin malakas. Pero, siguro, kailangan pa rin natin sigurong palakasin or whatever na pwedeng... Marami namang magagaling dyan sa BSP na lalo rin mga millennials na marunong sa mga teknolohiya. Siguro, kailangan ng constant audit, constant examination ng mga sistema ng mga bangko. Well, that is something that must impose on the individual banks. Dahilan sa, hindi naman nila kayang bantayan yan araw-araw sa dami ng bangko at transaksyon. Totoo yan. It's gonna be impossible. So, dito kailangan, the central bank has to establish to make sure that the system within the bank is adequate for its business style and volume. Yung sinasabi ko kanina, yung risk officer, yung compliance officer, no? Yung internal audit nila, at saka yung system administrator, dapat yung pinag-usapan natin kanina, nag-uusap. Hindi pwedeng kanya-kanyang kaharian, But before we go through, we have a few reminders. Huwag po kayo mawawala. Babalik kami.